And he took bread, and when he had given thanks, he broke it and gave it to them, saying, "This is my body, which is given for you. Do this in remembrance of me." And likewise the cup after supper, saying, "This cup which is poured out for you is the new covenant in my blood." Ang mensahe na ako ang ipambit kanino karon is remembering the new covenant, a biblical celebration. Are you ready? Kamputa, mahal ng litnon. Niyaan po ni Lord. Tungkol kay nagsaad ka Ginoo nga, hatagan mo kami, mga pastor, na magpakaon namo sa kahibalo o pagpanabot. Isaligan na mo nga ang balaang Espiritu Santo, gawas nga nabasa na mo ang balaang kasulatan, ang balaang Espiritu Santo magagamit sa mata ko sa kanamo, labi na kanako Ginoo. Wa ko'y mahimo sa akong kagalingon, apan dako kay kahimuan, kung magapamuhat ka sa langit ng kaalam mo kay balo, pinasigugda sa dahong sa balaang Espiritu Santo. Kapahus ko sa akong kagalingon, nagamiton mo ako Ginoo. Tanan na niya karon gikan sa bata hangtod sa pinakampo. Dili na mo tugutan nga dunay makadisturbo kaya tinuod nga pagsimba mao pagtahod sa imong pulong. Aniya kami magilianon, magagaling sa mo mata, dulong, panahon, ibuok kusog karon Ginoo masaktan ang imong katuyo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Are you excited? Remembering the new covenant, a biblical celebration. Ang paghinumdom sa bagong pakigsaan, mao'y biblical nga pagsaulog. How about celebrating January 1 as New Year? Hello? Okay, atong discover ni so. January 1 as New Year this is a New Year celebration for Janus, a Roman god. Are you listening? This is a New Year celebration for Janus, a Roman god. This is New Year for Pagano. Mao ni siya ang New Year sa Pagano. January 1 sa ulog alang sa ilang Diyos nga si Jano. This is the stupidity of Roman. Mga taga-Roman. So, kung basahon mo ang Roma 1:25 hanggang 30, so po kayong Ginoo. Iilisan ninyo, isimba ninyo ang ginuhat sa Diyos kaysa nagbuhat. Walang gitugyan kung kamo sa tanang klaseng kadautan. Sa 30, dili na kamumutahod sa inyong bilikanan. Kabalo mo suon nga usa sa pinakadautan. Dili ito ang kriminal igsuon nga gibitay, ipasay ko dahil sa Ginoo. Pero ang tao nga igsuon batanon nga dili mo tahod ang bilikanan, muna usa sa pinakadakong sala. Unang ditugyan sila sa tanang klaseng kadautan. Roman gods ang pag-celebrate of New Year. Muna, tingali nyo na asa naman si Pastor atong New Year. Wala ko ka-celebrate sa New Year kung sa wala itong weekend. January alas 12. Dili ko killjoy na I love you with the love of the Lord. Nabati ba niyo yung Diyos ng bugman? So? Umingo mo karong killjoy. Pastor, dili ko killjoy. Nahigugma ko ninyo sa Diyos na pag-higugma. Kung natuganan mo ka, tuganan mo na Kristino. Asan sa pastor atong January 1? Ang akong giapas, makawali ko kay mga na itong sugo. Sige na. Na, to extend my celebration in January 1. That is stupid. Chinese New Year is
February, may pa Chinese, doon ako ilan New Year. Hindi ko magbasol sa mga pastor. Doon ay ningon ako nga, sa ito pa, kini mga pastor na nagtudlo na ito sa una. Hindi ko na ito mabasol, mga kasunag, sila biktima raman ko. Pag-adapt ni Constantine the Great sa 313 Pumonira sa Christianity. Isakol tanang klaseng mga pagan practices, isakol sa Christianity. Kung dili ko magbasol, nga kini mga pastor na una, wala sila kay idea na itudlo sa church about mga Valentine's. Wala sila kay idea mga kaisunan. Anong naghanto kaya kung pastor o mga Christian na mag-celebrate kung hangtod sa December 25, hangtod sa January 1, magkasito pagdagang pabuto. Wala kabalo nga, hisuhid ta sa pagsimba sa Diyos sa Roma nga si Janus. Pero wala magsimba ni Janus, iso na itong gabi si Jesus na itong isimba. Amen? Hallelujah. So ngayon ang pangutana, Pastor, kung sa hindi ay New Year sa mga tinuod na magtotoo? Are you excited? Gusto ba kang makaton? Mas Biblia naman. Hindi ko masakit mga kagsunan sa akong pagpanudlo. Kaya ituga sa Biblia na andaan. Wapa ko matao na nadaan. Kung di may malibo, di may magluluhan. Muni ang New Year sa Panginoong New Year. Itawag siya Siana Tuba. New Year. Happy Rosh Hashanah. Muni New Year ng Panginoon. Kano siya po na pastor? Atong Tokyon. Kanang Nisan Abib, Nisan or Abib, Abib or Nisan, mauna siya ang original nga kalendaryo sa Ginoo. Kunya ang katumbang anak sa ato Marso o April. Biblical ba, pastor? Biblical ba yun? Kaya sa kaisuan, isang biblical, basta kayo kaganahan sa kasulti, maabadama yung Ginoo. O, atong tanaw, biblical ba? Ganahan lang kong English mong leksonan kayo. Nag-practice lang ito. Ay mong panaway sa ako ang Pulau Sisyon. Nag-practice ko ba? Kaya basing makakabot ng Amerika. Yawat na lang nag-practice na ko daan rin. Sa Exodo 3:4, you are leaving Egypt on this day in the first month, the month of Abib. Klaro na ibibigay misoon nga ang bulan dahil nga unang bulan Abib. Klaro din. Napasok kung saan may nagumbas na ng Abib kay wala naman na magamit o Hebrew kalendar. Ang atong kalendaryo karon is Julian man eh. Doon ay katumbas. Kung magtuon tas Biblia, doon ay katumbas. Ang katumbas na nagsoon mo ni. Sa Hebrew kalendar, ang ngalan sa unang bulan, Abib, niya ang katumbas na bulan sa atong kalendaryo karon, tunga-tunga sa Marso. So magsugod ang Abib sa tunga-tunga sa Marso o tunga-tunga sa April. Nag-ambihas mong gunitso. So karon kay ang katumbas din ay sa Abib nga maoy New Year, sa Panginoong New Year. Tunga-tunga man sa Marso, tunga-tunga sa April. So nagpasabot nga ang New Year sa Hebreo, ang Abib buwan sa Hebreo, Marso 16 sa ato. So kung may pagsalulog man o New Year, Marso 16. Wala na ako tangtanga ang living dapas dihay. Kaya maabot pa mga Marso. Hallelujah. Amen? Okay, kasi ba buat dulu kepada siapa banding apa? Okay. This is number one. This is proper biblical celebration. Manusia ang proper biblical celebration. Gusto mo ka kung ba't? Nasaan ang Ginoo nga? Tagaan mo pastor na magpakaon kaninyo sa kahibalo o panahon. Eksakto na to. Ingaw na Exodo 23:15. Celebrate the festival of ten bread by eating bread made without yeast, just as I have commanded. Do this at the
at the proper time during the month of Abib. Are you listening? Do this at the proper time during the month of Abib, because it is the month when you leave Egypt, and make certain that everyone brings the proper offerings. Nga nung mag-celebrate sila sa Abib, kay mauning panahon na nga nahigawas sila sa pagkaulipon sa Ehipto. Na doon naman siya significant sa atong panahon. Kung kanus ka naluwas, nahigawas sa dapo sa sala, mauna siya significant, mga kaisonan. Nausay connection sa bagong tugon. Listen carefully para makakakunta. This is the proper biblical celebration. Tingalin ninyo mo nga, kisa maguluyog ni mo ng Marso 16. So what? Kung may uluyog na ko, kami ras Ginoo. Pero na akong pamilya. Nakapoy. Kamu, gusto mo, voluntary man yung gusto. Pero naibalo mo karon. So, karon, pag-isip na kong tao, New Eternal Covenant. Ano man na, Pastor? New Eternal Covenant. Pagkalot ko isoon na ang word na Covenant. 300 kapin, ibalik-balik sulat sa New King James Version ni Biblia. Pero mga tahan ako ninyo, pila kabuk nabasa ninyong litra na certificate, baptismal certificate sa Biblia. Isa yung balog yan nga makatinggot ka. Pastor, mabasa man po ng baptismal certificate. Dedication certificate, isa'y nakabasa sa Biblia na dedication certificate. O di ba kapil at dedication certificate? Dili man na sa'yo. Baptismal certificate, di po na, wag po na naman. Pero, sudihan na po na ako karoon. 300 kapil ang pulong kubinan, bisitan sa Bible. Ang pulong kubinan, mao ang kasabutan, utubol nga doon ay mga saan. Sa ganito, ang pulong kubinan, mao ang kasabutan, utubol nga doon ay mga saan. In English, covenant is a solid agreement between God and humans involving promises, commitments, and obligations. Muna yung meaning sa covenant. Nga, klarong biblikal na sulat sa Bible. Ayaw, mo yung lagi ko na, ayaw mo tungkol kay gwapo ko. Hindi man ko kayo gwapo. Ayaw mo hindi mo kumayong tao. Bibigyan ko, hingan ko kung masuod lang ka, kung magpipita ko, mag-Bible study, mao na pasaling na kung magsuod dito. Pero tuo mo sa Ginoo o sa Diyos. Amen. Ingon si Jesus, believe in God, believe also in me. Representative lang ko sa iyang pulo. Doon ay naglipo. Ikaw ba kayong pastor si Diyos? Sa iyo kayo sa why is it me? Ganong kuminan, new man. New, kayo na idaan. Kakatong basa. Hebrews 8:13. By speaking of a new covenant, God has made the first one old. And anything that becomes old and worn out will soon disappear. Kung anong new covenant, kaya kung na yung old covenant. Are you listening? Dili na niya tayo tuya-tuya huwag mo sa basta kay maminaw lang tagmaayong pagtulunan sa Ginoo nga dili hapton ba. Tibuok. Dili na tao niya tuya-tuya. Doon na yung covenant, pakyas, munang ipadala si Jesus, new covenant na. So this covenant is eternal. Sa manang eternal. Kini nga tukod, pakisaan, eternal. Walay katapusan. Atong basahan mo tinawag. But the God of peace, who brought again from among the dead our Lord Jesus, the great shepherd of the sheep, in the power of the blood of the eternal covenant. So kining new covenant
is eternal covenant. Kaning bagong tungod, bagong pakingsaan, eternal na pakingsaan. Hello? Doon ako'y nailahan bago lang. Why would a Christian not be a Zionist? Serious question. You believe the Bible, you believe God's word is true, you believe He keeps His promises, right? And then how do you separate that from Israel and the Jewish people? You can't. Because from the very first pages of the Bible, God does something very specific. He chooses a man, Abraham. He chooses a people, Israel. And He chooses a land. Not a symbolic land, not a spiritual land, a real physical piece of earth. The land of Israel. And God repeats this over and over just to make sure people don't confuse. He says, to your descendants, I will give this land. Not for 50 years, not until the Romans show up. A covenant, eternal, real covenant. So if you read the Bible and say, I believe this, you are already agreeing with the basic idea of Zionism. God is a Zionist. Okay. Kabalo ko ang ipadayan sa tinuunan ko ang manubutan. Dili unfair ang ginoo ipadayan na sa daghang mga tao. Nagapos lang ang tao sa reliyon o denominasyon. Munang sarado. Munang dili ko magmahay, dili ko mahadlok. Wala ko ang nagkahadlok. Ingon sa Romans 11:26, kung mao kini ang tibuok Israel mamaluwas, ingon sa nahisulat na magagikan sa Sion ang maluluwas. Siya magakuha sa pagaling Diyos ng gikan kang ako. So, the covenant is for Zion. Kung nakadawat mo Kristo nga dili sa Zion, duha man ka klaseng Kristo. Mateo 24:24 nutungha ang mga mini nga Kristo. So, kung dili sa Zion ang Kristo nga imong dadawat, mini nga Kristo nagsunod. Kaya ang Kristo nga tinuod nga makaluwas, kanang Kristo nagikan sa Sion, diligikan sa Amerika, diligikan sa Davao. Kita mga kaisunan nga naluwas sa grasya, until we are grafted. Kung nagkahikulo ang diyahang kaulang yung katawan, ipupol, o gikuha ta gisumpay. Sayon lakot sa Ginoo, pagpabalik kanila pagsumpay. Kung dili man naglisod ng Ginoo, pagputol nila, pagalingon din yung katawan, mas labi pang dili lisod sa Ginoo, na ibalo na sa impyerno ang mga hinte na dahil muna unod sa Roma 11:20 hanggang 25. Doon na mingon, katong mga pastor sa unang magkitan, may impyerno dito. So awa ko kay balo. Pero mangutana kan ako, basihanan sa pagka-impyerno, sa iyo ka. Aron ma-impyerno ang tao mo ni. Wala masulat ayang ngalan sa libro sa Kitabuhan, impyerno. Bisag daghan pa sila kayo, bisag karaan pa sila kayo, bisag pastor pa siya, bisag bisya pa siya. Aron ma-impyerno, kinahanglan din masulat yung ngalan sa libro sa Kitabuhan. Ikaduha, aron ma-impyerno ang tao, magpabilin siya ilalog sa pagkabahin-bahin, pagpundok-pundok, pinaagi sa reliyon o denominasyon. Inalala aron ma-impyerno ang tao. Una bagay-bagay basihan ng pastor na Galacia 5:21. Pagkabahin-bahin, pagkapundok-pundok, pasidanan mo kamo nga ang nagbuhat nini, dili makapanunod sa ingarian. So, sa iyo ka ito ma-impyerno ang tao. Dili tungod sa kabanggiitan niyo kumain dati, kundi tungod kay na ilalog siya sa pagkabahin-bahin o pagkapundok-pundok. Kaya ang hintil na lawas sa grasya, sila itawag o mga grafted anadapted. Kaya ingon si Jesus, kung makulag ka mo, sa nabasa, 1:15. Kung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kung mahibulag ka mo ka na, wala na mo'y mahimo. Munang grafted kita. Saan grafted? Wala'y labog sa punuhan, pero gisumpay.
Adopted kita. Dili dating mga anak, prunahin mo mga anak. Hello? Grafted and united. Na pwede magaling-galing ng son. Nang kiripan mo atong fairness, nindot kayo yung sakit. Nakita na ako din ang mga potential ng mga scientist potential ng son. O ma-develop pa tayo ang maong kapunungan sa lihat na magmasinugtanon ng lihat. Kaya nakadawag kita usa ka espiritu. 1 Corinto 12:13. Adapted ta. Kadihang atong isugid dawat si Jesus. Kanang Jesus sa sayon siguro ha. Iyon ang Jesus sa relihiyon mo na nagbahin-bahin. Tukol diri hingalan dito. Mo na Jesus Kristo sa denominasyon. Pero ang Jesus nga tinuod nga makaluwa sa tao, katurang Jesus nga nasa sayon ison. 1 Pedro 2:6 o buha 4:11. Hindi ko musulti ninyo, tumutumo. And we are, by the power, by the baptism of the Holy Spirit, we are united into one. Kita pwede maglain. Kamong mga Israelita, na Hudiyo, na Christian, kamura. Kami lahi ko dili. 1 Corinto 12:13, kita ipainom sa usa ka espiritu. Hudiyo ka man, o Kristiyanon, o Hintil, usa ka espiritu. Muna sa Episod 2:16, ang unang kuminan iyang abulis. Nailalot ta sa mga balaod 613, ipahigawas pa niya ito. Iabulis Ginoo. Number 3, New Eternal Covenant involves 3. Yan ang magsabot na ligso. Hindi mo ginusabtan ninyo. Ang root word sa covenant na involved sa 3. So pag ito ng covenant, kasabutan, doon na itulo, nalambigit, dili nagsolo. So number 1, ang una is our Heavenly Father who made the promise. He is the covenantor. He made the promise. Siya naghimo din ng covenant. Then, ikaduha, si Jesus Christ. Siya ang tigpataliwala. Siya ang itawag mediator. Mo ni siya covenant panginoon. Then, ikatulo, dili na mahimong covenant kung wala ikatulo. The people who accepted the promise. Ang mga tao nga midawat sa saan, maunay component magigsunan sa gitawag og covenant. Covenantor, mediator, and covenantee. Kauban na ko na magigsunan ng sunod ka sa talad sa kaminyon. Dunay asawa o bana nga pag-usahon. Kunya, dunay officiating minister. O ihapon na ang covenant. Dunay Diyos na misaan, dunay Kristo na nagpamatuon, o dunay mga katawan na midawat sa saan. Hello? Una, isulat, litra po litra, ang covenant for how many words repeatedly in the Bible. Sa 1 Timothy 2:5, for there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. Lista ang teksto kay Basil. Kanini ang namakat si pastor. Sorry kayo sa mga matinunan ni Son, pero doon naman ko mga tao nga nagduha-duha tinuod bagay kong pastor. So, di tungkol na ako. Tungkol sa tao mga isunan, muna yung problema. Tungkol sa pulo na nasulat. Amen? Hallelujah. Tanaw na mga yung isunan, kung tinood ba ng pagkasulata, tinood ba ng pagkapresent na ako ninyo? Doon na yung sa ka Diyos, doon na yung sa ka pagkaliwala, nga Diyos tao. So nag-involve ang kombinat kung pulo. Atong basahan. Mag-inisira ito ka. Hebrew Yohanan 4:6.
Apan karon nakatunan niya ang usa ka ministeryo nga labing maayo sa paagi nga siya ang tigpataliwala sa usa ka labing maayo nga kasabutan nga gitukod pinasikat sa labing maayo nga mga saan. Tanawa lagi. In kombinan, mao siya ang labing maayong kasabutan nga pinasikat sa labing maayong mga saan. Gusto tang luwason o dalon sa Ginoo sa kinarian pero nagduha-duha pa ta karon unsa ning kombinan. Imbis na kita. Hebrews 9:15. Hinayon natin, hinayon. Hebrews 9:15. For this reason, Christ is the mediator of a new covenant, that those who are called, isa'y tinawag niya? Isa'y tinawag? Those who are called may receive the promised eternal inheritance. Wow! Katong ipanagtawag, kay si Jesus nagpatiniwala, katong ipanagtawag, kuya midawa, nini mausaan, makapanunod siya sa panunundon nga walay katapusan. Now what he has died as a ransom to set them free from these sins committed under the first covenant. Giluwas ta niya kay di makaya na tutong 613 laws. Manahantod karon nakakaka bisag maliit pa ka tambong diri naaya kung ka wa ka patyas Ginoo. Kaya kung sa una pa ning COVID-19 613 laws, mag-aso lang ang imong abuhan, hindi ka Sabado, patay ka. Di ba giluwas tas Ginoo ni aron maka taas kay standard ang pagsulod sa gingharian. Munang si Jesus nagpataliwala ang iyang dugo, mga kaigsunan. Maoy sinyo. Di ba ka nang kasulod, mga kaigsunan, na pag-dry seal ang mga pastor, dry seal, si Jesus Christ, iyang dugo, maoy sinyo. Siya ang abogado ng disilyuhan siyang dugo. Hebrews 12:24. So to Jesus, the mediator of a new covenant, and to the sprinkled blood that speaks better word than the blood of Abel. Si Jesus ang tigpataliwala nining bagong pakisahan nga gisaplig nga dugo nga nagsulti og mas maayo pa kaysa dugo ni Abel. Si Abel ang unang ipatay sa iyang igsoon tungod kay nasilos. Nya, ining kubinan nga kung gihimo ultima, tinta sa bulpin. Question pa na to. Si Jesus nagula sa dugo, silyo sa iyahang paghatag ko, kasiguruhan nato, kunya tinta sa bulpin nato. Atong idalo kay ining kubinan. Unsa man ang kubinan? Ay, ako Pipito Indos nagpuyo. I'm inquiring the way to Zion and turn toward it and bind myself to the Lord. Wa ko nakibay na ako wa ko nakibay ni Pastor Indos. Nakikigop mo sa Diyos nga kining higot nga dili kamitan Jeremias 55. Wala man na maghimong tagtumo-tumo. Ang pulong sa Ginoo gibalhin lang nato dire. I am coming to Mount Zion, the city of the living God. Tinuod ba na? Tinuod si Pablo nag-iyon. Ang ginuon niyo ang bukid sa Zion, ang langit ng Jerusalem, syudad sa Diyos na buhi. Isulat lang na ako din eh. O ipamatutan na ito, nito o ta. Amen. Ngunit sunod sa kubinan. I am coming to Mount Zion, to the city of the living God, to the heavenly Jerusalem, with an innumerable company of angels, into a joyful general assembly of God, the church of the firstborn, whose names are registered in heaven. I am coming to God, the judge of all men, live his righteousness according to the New Testament church. I am willing to be perfected. Willing ba ta kahit pito sino? God is able. Ako ta, willing ka ba?
Mora na putsi mareksyonan ba? Nga imong ipakarwas. Pwede bahuan na sa sulod. Kung dili mo ablihan ang putsi, kay nagduha-duha ka sa karwas boy, dili yun malimpyo ang putsi. Amin ba? Mo na ang kinabuhi, willing ba ka? Kaya ato ingal-ngal perminte, pili ko pili. Yes, mo bitaw yung muda, kung magpaubos na sa Ginoo, kaya dili ta perfect, kay willing ta kahimo ang perfect. Kung mayong ka dili perfect, di ka kasunod sa Ginoo ka. Walay tunod, buling, umansa, nga makasunod. Ina dili ka willing mahimong perfect. Unang ingon dire, I am willing to be perfected through, di Pastor Indos, through the precious blood of the Lamb, shed on the cross, the only mediator of mankind to God, our Lord and Savior Jesus Christ. Mabasa ka na sa Hebrews 12:22-23. Nya dire ingon, hisuot magkatubinan. Ipisunala niyo as an obedient servant of Lord Jesus Christ by whose wonderful sacrifice has obtained eternal deliverance for all. Strengthened by the Holy Spirit, I am willing to support, cooperate, attend meeting, and fellowship for the sake of unity as one body of Christ in Zion, in the local church of God and Assembly of God Church. Under the Lord Jesus Christ, the great Savior and King, to the care of Christ Ambassador. Pag dili ka mutot yan sa mga kagulingan, kaya ka na ang pastor deha, makapangatubang ka sa Ginoo. Problema na iso, hindi ka musabi. Dakong problema. Not because of me, because of the Word of God and the blood of Jesus Christ, shed on the cross 192 years ago. 1,992 years ago. With an uplifted heart and by heavenly grace, I hereby enter this covenant, Hallelujah. Wala niya di usikan ang niyang dugo. Mahal kayo niyang pagpalit natin. So why fill up this covenant? Why fill up? Kung fill up ka, nagpasalutuan na kay reservation, mura ko na mag-ibig. So, pag mag-renew ka, pag magpa-register na ganyan sa artista, minito si wala na kayo i-research at mong kaglingon. Niyon na ka nga, ikaw ng Diyos na kung manumpa naman mga tilted to aspire, basta kayo magkasama ng Diyos. Maulit siya po gusto, kung wala mo nipilog sanay, pero kung sigurado na ka nga, wala na kayo reservation sa imo ang ginagawin, para na din sa Ginoo. Inuunin mo ang kanyang pag-fill up. Yun, biblical din na nga pag-fill up. Meet. Pag-iog meet. Nabitang meet. Kung kasama ng laban ng meet ko din. Laban ni meet din. Sa 1, 2 Petro 1, 2 Petro 1, 11. For there is at Jeremiah 50:5, they shall ask the widow Zion with their faces bare, say, come, let us join ourselves to Jehovah in an everlasting covenant, never to be forgotten. So, anong fill up ka? O covenant? Anong fill up ka? Because you accepted, you responded to God's agreement as full commitment. It is not to be forgotten. Nanong hindi lang ka? Kahit inong nang idawat, hing-response ka na sa kondisyon sa Diyos. Hing-commit ka na, fully commit ka na, na dili ni mo kalimtan. Ako masabalik. They, meaning to say, it is prophesied. Wala ko nagapanundon ninyo, wala di propesya sa Diyos. Di propesya na sa Erinias. Isugo sa Mateo, Mateo 6:33, pangitaan ng ilan. Pero kapalo ka, di propesya yung daan na makitan.
Mateo 7:7, pangita o kamo mga kapula. Di man musugo ang Ginoo o mga butang nag-iisod-isod ka. Wa mo yun ang Ginoo lupad. Balong Ginoo kay pako. Pero pag ingon sa Ginoo nga pangita ang ginagrian, nagpasabot na nga makita nimo. Ipapisya na daan kung magtuon little bit, ipapisya na daan. This shall ask thou into Zion with their faces clear, saying, Come and lead us during our sins to Jehovah in an everlasting covenant, never to be forgotten. So, kung fill up the ka na nagisuot, nakafulfill ka sa mga kupisya, na usa ka sa mga tao, nga may desisyon sa iyang kaugalingon, nga makikauban sa Diyos. Wala ka nakikauban kasi pipito yung Diyos, wala nagtukod ng relihiyon. Susihan daw dito isang nagtukod pa ng relihiyon. 30 katuig kung namastor ang simbahan nga mo na yung mga duty churches nga among gihimo ni wag yung kumagtukod ng relihiyon ng sita. Kaya simbahan blok mo nga kung usuod mo anong kubinan. Namimbro na mo sa relihiyon, kulto nga tukod ni Pastoritos, wala. Namimbro mo sa Diyos. Rawat ka ng Biblia. They shall ask thou into Zion with their faces there, saying, Come with us, join ourselves to Jehovah in an everlasting covenant, never to be forgotten. Dili mo nakikimuro na ko. Wa ko'y itukod, wa ko'y doktrina, mga kaulingon, di kantanan sa Bible. Hallelujah, glory to God. Kung yung ano man ay pirma-pirma, pastor, sa atong panahon gano'n, ang pagpangimatuod sa mga butang, pinaagi na sa dokumento. Kaya ang other words of covenant is a document. Kanawang meaning sa covenant, a document. Dokumento. Sa unang panahon, magpalit ka ng utang, bayloan ka gunsoy. Wala sulat-sulat. Tama din. Nakadungog ka sa una. Pero karon dili na pwede na. Sa una, mapinyo ang tao sa una, wala na rin. Wala yung limits contract. Tama? Pero karon sa atong panahon, ang ilang alipad, dokumento nga kapin. Munang mingon diri sa Mateo 18:18, sa pagkamatuon, nagaingon ako kaninyo, nga kadtong tanan nga inyong bukuson din sa yuta, bukos na. Nakaapunta nga ito, kaya bukos. Pagabukuson sa langit. Ug kadtong tanan nga inyong hubaran sa yuta, pagkahubaran sa langit. Doon ay mingon ako, Pastor, nagtugay na akong nalalagay. Kung nangamatay ni karon na wala mo kubinan, wala mo pinapan. Asa kami, Pastor? Kung ka na kayo pangutanan, kung katuma. Kaya, mo man ay pangutanan, mo man ay pangutanan. Asa mo to sila? Ikulilit ko, kung ako may Diyos, kung kaalam ka mo, asa to sila. Di ko ka tugtubagan. Usara ang akong ikatubag. Kan sa ngalan nga makaplagi sa libros kinabuhi, itampo sa linaw nga kalayo. Maragin akong itubag na naamabasa sa Pinay 2015. Pagluihan ko nila, Pastor, wala hindi ka nitawag kong kumana. Kaya ang Diyos anak mo na ibalo. Dili na ito ang apil na magsulti mahitungod sa mga tao sa nangaging. Kaya sultihan tawag sa pila na kamilyon ang nangaluwas ang grasya. Pero wala pa na puno ang saktong didaghanon nag-iingon sa Roma 11:25. Daghan na kain nagwali. Si Martin Luther himbiya sa Katoliko 1517. Nagwali na hantod sa Pentecostalism 1900 silang Mer Berman. Pero wag yun mo balik ang Ginoo. Nga naman, kulang. Ingon sa Mateo 24:14, kung igawali na ang Ibanghilyo sa Gingharian, muabot ang katapusan. Wala sila magwali ang Ibanghilyo sa Gingharian. Gihimo na nilang denominasyon ang mga pulong sa Ginoo ng ilang nadawa. Mga atong karon, wala muabot ang katapusan. Kung gusto kang ma-appeal sa saktong idaghanon sa mga hintin, karon muabot ang katapusan,
the full commitment. At ma-appear ka sa listing, ma-appear ka sa kwintada. Ang akong ginawa nagsubangan, magsulti mo muna mo. Yung sabay, doon na ba'y nagsuhol na ako, Amerikano, ang iwalay na ko ni. Mayroon ba, no? Nagantos ba yan ko, mga batikos, mga kasunahan eh. Kung sinuhulan na punta ko, ay bahala na. Kaya ba'y kasuhol na ko, alin sa ilan. Walay taong kasuhol, inaminisyon na ko, alin. Direkta na yung ipadelas. Ikan sa balang ng sulatan. Una nga mo, hangyo ko ninyo. Inuktukin ninyo pagayo. Pamalandungin ninyo pagayo. Sa katapusan ng so, the word covenant is between God and Jesus Christ, the mediator, and the people of Zion. So, unang sa awit niya, Zion is schooling you. Kanang kantahan na kanta na, wag pa ko'y hanaw. Wag ni ko'y kalimutan na sa akin. Pero nakanta, Zion is schooling you. Kay God Himself and Jesus, He is Zionist. He is Zionist. God Himself loved the gates of Zion more than the dwelling of Jacob. In Psalm 27:2, nahigugma ang Diyos bisan sa mga ganghaan sa Zion, labaw pa sa pinuyanan ni Jacob. Kanang Jacob, Israel na. Pero kanong ngayon man siya, nga nahigugma siya bisan sa mga ganghaan sa Zion, labaw sa mga pinuyanan ni Jacob. Kakanautang Jacob, o na Israel. There is great and deep significance about Zion more than Israel, mga kaisanan. Dunay lawong na significant ang Zion labaw pa sa Israel. Because God chose Zion, the covenant made by God through the Jesus Christ to the people of people. Congratulations sa mga covenant people. Congratulations sa alang kanilang tanan. Hallelujah. This is about covenant and the proper celebration as a Christian. In the same way, he took the cup also after supping, saying, "This cup is the new covenant in my blood. As often as you drink it, do this in remembrance of me." Ano sinin? Do this in remembrance of me. If there is celebration in Christian life, this kind of celebration is about the new covenant by the blood of Christ. Kaya ingon siya, himuan ninyo sa paghaningaw ka na. Pastor, kanus naman. This is worth investing time and effort into celebration. Maunit siya ang pinaka-importante nga may nato laanan ng panahon o effort na celebration. Kanus ka? Happy or March 16 or Holy Week tungkol sa pagkabanang ng Jesus. Maunit siya ang gastuhan at taga ng panahon kung doon na may celebration na himuon dapat sa church.